Hello mga ka-SFT, today is Wednesday, October 28. Nagbabala ang gobyerno sa dumaraming bilang ng mga mandurugas at sindikato na nangingikil ng pera kapalit ng ayuda. Ayon sa Department of Interior and Local Government, nakatanggap daw ng mga report ng kanilang ahensya sa mga regional and field offices nito. Nagpapanggap umano ang mga kawatan na senior officials at nangako magbibigay ng COVID-19 assistance kapalit ng pera. Iniimbestigahan na raw ito ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Isang pag-aaral naman ang lumabas na maaaring magkaroon ng mental decline o brain aging by 10 years ang mga recovering patients ng COVID-19. Ayon ito kay Adam Hampshire, isang doktor sa Imperial College of London. Isang intelligence test ang kanyang isinagawa sa 84,000 na individual at natagpuang may chronic cognitive consequences daw ang pagkakaroon ng COVID-19. May average 10-year decline in global performance daw ang mga naospital at gumaling sa naturang sakit na may edad na 20 to 70 years old. Inilabas niya ang kanyang mga resulta sa isang research paper pero hindi pa ito peer-reviewed. Ibig sabihin, hindi pa nasusuri ng masinsinan. Paglilinaw din ni Derek Hill, isang profesor ng Medical Imaging Science sa University College of London, hindi raw masyadong reliable ang pag-aaral dahil kailangan pang pag-aralan ng impact ng COVID-19 sa utak matapos ang infection. Samantala, maaari daw pirmahan ni Pangulong Duterte ang 4.5 trillion pesos na budget for 2021 bago magpasko, ayon kay Senate President Vicente Soto III. Posibleng maganap ang General Appropriations Bill plenary session sa November 10 at pagdebatihan mula November 11 hanggang 17. Inaasahan namang matatapos ang amendment sa November 24. Paalala po muli, bukas na ang voters registration. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. Streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. Ang mga mangingisdang tumaob ang bangka sa kasagsagan ng bagyo sa karagatan malapit sa Zambales, hindi raw tinulungan ng mga dumaraan na barko. Ang masama, habang palutang-lutang sa dagat, binangga pa raw sila ng pinaghihinalaang Chinese vessel ayon sa Philippine Coast Guard. Nico Wahe reports. Ito ang bangkang kinapitan at nagligtas sa buhay ng mangingisdang si Mang Ernesto na taga Subic, Zambales. October 17 raw nang lumaot siya kasama ang isa pang mangingisdang si Richard. Huli na raw nang malaman nila na may namumuong bagyo. Kaya nang magdesisyong umuwi noong October 19, dito na nangyari ang hindi inaasahan. Nalubog kami, Lunes ng alas 4 ng hapon. Umuwi na nga kami. Naabot lang kami doon sa tawag sa amin target, mga 14 miles na lang bago at tabi. Rapid na lang yon. Kaso pumihit yung hangin, lalaki bigla ang alon, ayun na, di na kami nakaabot ng tabi. Nataog, di kaya. 4 na araw raw silang nagpalutang-lutang sa dagat habang nakakapit sa tumaob na bangka. May ilang barko nga raw na dinadaan-daanan lang sila. Opo, nihinto pa nga sa tabi namin. Siningasan pa nga namin na mahingi kami ng pagkain. Eh. Wala naman. Mamaya, patakbo na. Kala namin nga, yun na ang makaligtas sa amin. Wala pala. Pero ang masaklap, Bernis ng gabi, magkalas 9 ng gabi, binangga kami ng barko. Okay lang yung unang barko na bumangga sa amin. Yung pangalawa, magkalas 11. Yung parang sentro na talaga. Yun, doon na kami nagkahiwalay, yung pinakahuli naming pagsama. Akala nga namin bumalik yung barko. Kasi parehara ang kulay ay. Sabi ko, di na ito biro, di na ito bumalik. Talunan na tayo. Yun na, wala na. wala na raw naalala si Mang Ernesto matapos tumalon. Nagising na lang daw siya na nasa Agno, Pangasinan na siya. Sabi nila, naglutang-lutang na ako daw sa tabi ng bangka. Pero parang limot na ako doon. Wala na, yung kasama ko, naghiwalay na kami. Pansamantala siyang kinupkup dito hanggang sa masagip sa tulong ng Philippine Coast Guard. Nung medyo maganda na yung niya at pinakuha po namin, ginamit po namin yung yung service namin dito sa station para siya po ang pinagsakyan namin pabalik dito para i-turn over po siya sa pamilya niya po. Ang kasama ni Mang Ernesto na si Richard, hindi pa rin natatagpuan. Hindi naman nakalain ng pamilya niya na ganito ang sasapitin ng kanilang padre de pamilya. First time lang po siyang nangisda. Dahil po sa pandemic po kasi, parehas po kami mag-asawa na walang po ng trabaho. Kaya
Pumamasada naman po siya ng tricycle, napakahina po ng pasada, halos hindi po kayang bumuhay ng pamilya. Kaya sabi niya, susubok siya, makasapalaran nga po sa mga maglaot. Ginagawa na raw ng Philippine Coast Guard ang lahat para makita si Richard. Sa ngayon, sir, nung nag-attempt kami na mag-conduct ng SAR operation namin. Kaso sir, hindi bumalik po yung trupa namin kasi hindi talaga kaya yung alon sa kasi umaabot siya ng 7 feet sir yung alon sa oras na yun. Pa, kung nasaan ka man ngayon, sana magparamdam ka naman. Sana sabihin mo sa amin kung nasaan ka na. Para pupuntahan ka namin pa. Para nag-aalala na kami sa iyo eh. Alam mo kung gaano ka namin kamahal pa. Uwi ka na pa. Mahal ka namin pa. Uwi ka na. Uwi ka na pa. Iniimbestigahan pa raw ng Coast Guard kung kaninong barko ang nakabangga sa mga mangingisda. Napadpad raw kasi sa tinatawag na highway sa dagat ang mga mangingisda matapos bumaliktad ang kanilang bangka. Hindi naman namin matrace sir kasi nung tingnan namin sa fine sheet namin sir is maraming barkong dumaan doon sir sa lugar na yon. Kasi highway po yon sir, yung lugar na yon. Ang namin is baka Chinese vessel po yung sir, yung nakabangga sa kanila. Maaari sir, sa ibang bansa rin sir, maaari rin dito sa atin sir, ganun. Hindi natin alam sir kung anong saan Pero ang in-route po siya ng China noon sir kasi dito na siya eh. Panorte na yung barko sir eh. Hindi natin masisisi ang mga mangingisda na handang sumuong sa panganib. May mapakain lang sa kanilang mga pamilya, lalo na ngayong may pandemya na lahat gagawin. Makaraos lang sa araw-araw. Ako si Nico Wahe. I stand for truth. Sinusubok ang ekonomiya ng mga lockdown na ipinatutupad dahil sa pandemic. Pero kung may mga negosyong nagsara, may mga nakahanap naman ng oportunidad. Here's Izzy. Talagang nag-iiba ang buhay sa ilalim ng lockdown. Nagbabago hindi lamang ang mundo, kundi pati na rin ang spending habits ng mga tao. Kabi-kabilang negosyo rin ang nagsara at nalagay sa alanganin. Pero para sa ilang industriya, iba ang naging epekto ng pandemic, kagaya na lamang ng mga online business. Hindi raw inakala ng business owner na si Russell na papatok ang tinitinda niyang tinapay at home-cooked meals. Sinimulan lang niya ito nitong Marso kasunod ng pag-anunsyo ng lockdown. After 2 weeks, marami na sa aming umorder. Nakakagulat talaga kasi nung una hindi ko ma-imagine na magkakameron kami ng mga order na marami. Pinakamarami namin benta is umaabot siya ng 80 to 100. Simula Marso, tuloy-tuloy na raw ang paglago ng kanyang negosyo. Napabili na rin siya ng karagdagang kagamitan para ma-accommodate ang mga dumaraming order. Okay. Nung una kaya naming imasa dahil pakunti-kunti lang order. Sa totoo lang hindi mo mararamdaman na lumilipas yung panahon dahil sa dami ng ginagawa mo halos araw-araw. Mas busy. Malaki raw ang naitulong nito kay Russell at sa kanyang pamilya lalo na't nawalan siya ng trabaho. I was working before sa isang company. Nag-lockdown. So, isa ako sa mga na wala ng pinagkakitaan. Ayon sa We Are Social, 64% ng Filipino internet users ang naglalaan ng mas maraming oras sa social media ngayong lockdown. Nagkaroon ng 23% increase activity sa kanilang online purchases. Naging esensyal na nga rin sa mga buhay natin ang pagsusuot ng face mask at face shield para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Umabot pa nga sa puntong nagkaubusan na ng supply. Dati, pagdidisinfect lang ang business ng entrepreneur na si Peter. Pero noong Marso, naisipan niyang gumawa ng face mask matapos mapansing hindi makapag-import mula sa ibang bansa ng naturang produkto. That time kasi sobrang lala ang market ng mask. During those first lockdown talaga, mabilis nag-grow, saka mataas ang demand. Kasi lahat ng tao nagpapanik so kailangan na nila ng mask. At dahil N95 mask ang kanyang binibenta, karamihan sa kanyang mga kliyente, mga frontliners. Nung time na yan, start ng first lockdown natin, which is March to June, yun, nag-peak ang sale namin doon because of the availability of the mask.
So ito guys, ito naman aming production area. Lahat yan mask. N95 nano mask guys. Masaya daw siya hindi lamang dahil sa naging takbo ng kanyang negosyo, kundi dahil nakakatulong rin siya sa kanilang mga empleyado. May trabaho yung mga mananahe kasi ang ginagawa namin dito, we import the materials from Denmark, Korea, and Hong Kong, and dito namin na-assemble. So kahit papaano, may hanap buhay yung mga tao kasi we had like almost 2,000 sewers that time. Since nag-start ang lockdown until now, may hanap buhay pa rin yung mga tao. Pero kung may mga negosyo na umuusbong at mga buhay na natutulungan nito, marami pa rin sa mga mahihirap ang patuloy na naghihirap ang buhay sa ilalim ng lockdown. Sa SWS survey noong Setyembre, 7.6 milyon na pamilya ang nakararanas daw ng gutom sa nakaraang 3 buwan o sa height ng coronavirus pandemic. Dumadating din po sa point na yung mga bata na lang din po muna yung kakain, tapos kami hindi na muna kahit papaano po. Sardinas, itlog, lockdown starter pack nga ika nga. Bago pa magsimula ang pandemic, baon na sa utang si Jay. Hindi raw kasi talaga kakasya ang kinikitang minimum wage ng asawa sa isang warehouse. Every 15-30, hindi inaabot. Gawa ng meron kaming 2 anak, tapos kuryente, tubig, transportation, hindi po kaya. Nakakautang po talaga. Hindi pa dito natigil ang kanilang problema. Ang asawa ko po nawalan din po ng trabaho during pandemic. So sobrang hirap po. Parang triple pa ang hirap. Wala pong magagawa ganun talaga. May mga electric bills pong natenga. So kailangan pa po namin bayaran. Umaasa na lamang daw si Jess sa kakaunting kinikita mula sa pagtitinda ng damit. Sa latest na SWS survey, 54% o 13.1 million families ang itinuturing ang sarili nila bilang mahirap. Masyado kasi silang nakapokus sa COVID, sa pagsugpo. Although wala namang masama, kaso napag-iiwanan kaming mga nasa mababang sektor. Ipinatupad ang lockdown para mapigilan ang pagkalat ng virus. Pero sinubok rin ito ang maraming industriya pati na rin ang ekonomiya. At ngayong mas maluwag na ang restrictions, hindi maikakailang marami pa rin ang naiwang walang trabaho at nangangapa kung paano maitatawid ang kanilang buhay. Ako si Izzy, I stand for truth. Matapos sumabas ang bilyong-bilyong pisong unimplemented at delayed DPWH projects, pinaiimbestigahan na ng Pangulo ang korupsyon sa buong ahensya. Here's Richard Heydarian. Sa kanyang latest national address, President Duterte vowed to fight against corruption in the entire government. So clearly, nare-recognize si Pangulong Duterte na may problema talaga tayo sa gobyerno pagdating sa corruption. From anomalies in the PhilHealth to Department of Health and other agencies of the government, mukhang there's no end to corruption scandals. And yet, the question of accountability lingers, and critics have been accusing the President of double standard and putting loyalty and personal relationship above the principles that he propounded in his 2016 pitch for the presidency. Ngayon naman, the spotlight is on the Department of Public Works and Highways, which has been in charge of President Duterte's build infrastructure projects. It's led by no less than the son of one of the biggest businessmen in the country and a former politician himself, Mark Villar. For a long time, critics have raised concerns about conflict of interest, given the big interest of the Villars in the real estate industry, and also his competence, whether he has the kind of managerial and technical background to lead such a difficult agency or department. In his latest national address, President Duterte referred to a special task force formed by the government to go after corruption and holding officials accountable. The Commission on Audit recently flagged DPWH delayed and unimplemented projects amounting to 101.690 billion pesos. Now, Secretary of DPWH, Mark Villar himself, ordered the creation of a task force to probe the alleged anomalies in the projects. And yet, surprise, surprise, in his latest national address, President Duterte has once again stood by one of his key supporters and cabinet members.
even if back in 2018, the Commission on Audit said the Department of Public Works and Highways was, quote, not able to effectively manage its funds due to its, quote, low physical delivery of projects. Pero yung effectiveness din ng DPWH leadership in implementing the President's Build, Build, Build initiative. And yet, the President has once again stood by his allies. So clearly, the President is saying that dapat off the hook si Mark Villar and that responsibility should not lie with him if ever there are problems within DPWH. But this somehow goes against the idea of command responsibility, starting with the President himself and the people he appoints to the cabinet, and also the people who act as his alter egos and are in charge of different important agencies of the government. Pagdating sa issue ng corruption, the President is full of rhetoric but at the same time full of double standard. And until this day, fifth year na nga ni Pangulong Duterte, we're yet to see a single top official held accountable for all of these corruption anomalies hounding the government. So much for fighting a whiff of corruption, as the President promised early in his office. Ako po si Richard Hedaria. Stand with us, stand for truth. Maraming salamat sa panonood mga ka-SFT. Don't forget to like and follow our Facebook page for the latest updates. Ako po si Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth.